số lâu xuống in dấu mất chính dấu đó Calvary ta có lâm na Odia Christa khi na na aswa kallo in ta si san silbol pay na cross idadam silbol kay na cross bigyanam na siyang pangkahi Jesus yahi ihing tasahing susya hagaw siyang ko hindi sai silong tahagaw hingna nahong silbol kay na cross bigyanam na siyang tangkahi Jesus yahi ibiging tasahing susya agaw siyang ko inay sain silong tagaw himlanahon Krista katinga na